Ira, naman tarang maulan na lang yung kuwarin dunya yan. Parang tendak-dakkan Rayang. Merito na mayarang bang ko nagbana-bana na mataod na yung banak ko marang po tagwalwa sa kamo istoryahan ko na tatayin mabisa sa ini. Basta niya sabi at turangin anak ko yung makaulong barang. Ya tuhing law barang hakmuan. Oh, pabay sa pamilya ka. Pasay din sa sarili na bisan basa sulugon na naman tayo na barara sa kamo istoryahan ko. Sa sabi aton anak ko hinglaw barang kahapon nakutkot lang sindinggi. Uno inangutkot ka na dinggi uno rayang putang upat. Asa mga saud ba naman kamalingkat pawai asal mahalin po ko tayo mga dakdakan ko mabangus basal. Kanagan. Anak! Ando isa dahin anak ko raw. Okay ra kan anak ko ando isa mabugto na pas niya kanagan ra makaulong panunta upat. Ando isa. Hol na ba yung ubat ka ina ra. Binihan sa to ko sinama mo ubat dan kuso kang putag to. Hol na ba yung ubat ya turang para si tangkol. Yang mama iba saben kalau aku sa usasya yan dayang. O si tangkay san siya. Dari ubat to. Para si tamu. Ando anak ko. Satra! Lingkod ka na, minum ka ubat na. Mako na marang dengue. Namot ko kay warang kuwan na. Bal-balan namot ko kay wakon dengue. Rang sosya sabi. Ando na lang. Ay, may gandang insulpan mo. Baka di nakakonsum. Danga, ando. Isa. Ay, tarap yung umurang ng pagkaubat yan, pagpapanagangan do. Isa, ang ka na sa train nga niya, pero anak ko Saturday. Ito rin anak ko na tayo. Shake well.